pula ng legs mo. Bakit ngayon lang yan nung bumaba ka daw kasi lagi niya nakita, di ba nakabistida, hindi kayo masyado. Nung nakahiga siya na sa kama, tapos bumaba ka daw sa kama, nakita daw niya. Hindi pula ng legs niya. Meron siya dito. Sa Pilipinas yun. Tapos yung dito, yun nga yung kaibigan niya. Kaibigan niya. No? Muntik na nga daw niya hindi patapos yun eh, sa paa niya. Sobrang sakit daw eh. Nakapanood ko na. Hmm? Panood ka sa Wawawi. Sasabihin ka ha? hello Kuya Will. Taga saan? Hindi ka na bakit. Yung trabaho. Wala po Kuya Will. Sa bahay lang po. Kamusta naman ang buhay? Ngayon pandemic ko. Ganyan na to. Mataba? 21 ako. 22 ka na ngayon, di ba? 40 ko nga yung 40 yabang mo naman. Ano mo, pagban mo. Akin naman ang ate-ate. Si Eloy pala 79. O, dahil matanda sa amin si Eloy. Dahil pala ate Eloy tawag namin. Gutom ka lang. Masarap. Gutom ka lang. Alin? Kasi nakikita kasi nugget. Oo. Kasi nang wala pa ka ano eh. Pinapera pa rin sa sarili mo. Hindi mo pinapala sa sarili ko. Ang ganda naman. Ang ganda, sabi niya nga, sana kagigising ko lang yan. Ang ganda nga. Ang ganda ko, kagigising ko lang. May kabing. Di ba ano gumigising ang pogi? Ako pagising ko, sakit lang ng likod ko. Ganun. Kung tala ko, nagising ko, ang ganda ko nito. Pagising ko, sakit lang ng likod ko. Ganun. Makabuisi. Diba? Mga Juda. Hindi ba ako pang best actress? Hindi. Ako, hindi ka lang. Sabi ko dun sa anak kong panganay kanina. Yun nga, di ba sabi ko sa'yo, uy mama, sabi niyang ganun, puro ka nalang patato. Wow, yang iya naman ako sa'yo, wala kang tato. Pinasal niya. Patingin nga. Virgin pa ako. Ang cute. Diba? Kimpi de Leon talaga. Yung buhok. Puno dyan, pinipilit yun. Pinipilit. Ay, okay. Ano gulo ka lang? Pinasal na to eh. Kimpi, nung galing. Uso kasi yung panahon na yun si Kimpi. Hanggang sando na. Ayan, saan yun? Hindi talagang minsan talaga yung ano niya, yung... Yung pangan namin. Hindi kasi minsan si Sanjo yung ano niya, profile niya. Kaya nalilito na ako kung si Sanjo ba o siya talaga eh. Tabi ng barangay namin. Magkatabi yung barangay namin. Ba't ang ganyan ba saan? Oo, tabi sa amin. Ang tawag dito, dito ka. Sinakit yung ano, may gasto ka. Yung pagkulo ko ng ano, yung tawag. Ano? Paglang sa karamo. Silver ba yun? Ba't dito meron na? Eh, ito si Kelly, pupuntahin ka pang Karama, ang dami-dami dito Eh, eh. dun lang alam ko. Ito na lang ganitong process. Sanjo. Sino yan? Yung nasa ano ko. Yung nandun sa ano ko yan, puntas ko. Tingnan mo, akala ko si Sancho. Malabo na talagang kailangan ko nang magpasalamin. Tingin ko na sa kanya si Sancho. Yan, ikay ko ba?
jowangan saan yun? Ako, sana, nandito ako sa Dubai. Nandito ako sa Dubai, sabi ko, muna, patuloy ko na. Nagata kami nila. Sarado ang hata. Hindi naman kami babalik na doon. Sa iba naman kami pupunta. Ako pupunta, sarado. Yung mga tao doon, di ba? Ano, no, parang lumang tao. Oo, pag nakita mo yung mga itsura nila, akala mo yung mga nakikita mo lang sa libro, mga lumang itsura nila, nililibang ko yung sarili ko, natatakot ako eh. Ano mo to? Ayun, baby. Kakakit ng apo ko. Hindi naman kamukha ko itong mga apo ko, mga cute eh. Sige kung ko yung anak mong kapitbahay namin. Bukay ko tatay. Bakit ko tatay nun? Bukay ko tatay kung gago ko. Saan? Sa Pinas? Mm. Siguro nakasali si Gano. Kailan ka uling nagbakasyon? 2019. Kailan yun Oh, nanganak? kailan nanganak yun? Yes, mga doon. Ay, 2 years ka na dito, gago. Siguro nga. Uy, grabe. Ay, Noel, o ganun na. Kaya hindi ako marupo. Mukha mo. Ano yan? Hindi yan kahoy. Katulad ng iba dyan. Aray. Ay, sorry. Excuse me. Aray, tubo. Ako dating kahoy ako eh, pero ngayon hindi na. Yan pala kayang sabi. Ano ba? Ano mapapanood ko sa YouTube? Nakalive ka nila. Hindi mo naman sinabi sana na magaganyan pala tayo. Sana nagpulot-pulot ako na. Diba yun? Kung nilagpulot, hindi ikaw. Hindi naman sinabi ganyan pala. Ano ba kayo? Hindi ka lang na-inform. Sorry na. Na live pala rito habang pinagtatuan. Tapos nagpakulot ako ng buhok. Galing na ako dun sa salon namin kanina eh. Inubusan ko niya sa ano. Kainis naman tong dalawa na. Ilalagay niya most wanted. Si ate. Most wanted. Pinupost niya yan. Hindi ko pa nakikita. Hindi, ilalike ko yung page ni Kuya. Hindi kasi ako makapag-like sa YouTube. Siguro ang pakanap ko. $69 kasi yan eh, no, Kuya? Yung itsura niya, 69 yan eh, crab. Ganun yung itsura niya eh. Minsan 16 million ko yun. Mga crab. Hindi kasi yung sign niya, ganyan talaga. Na cancer.
Ang ganda pag sa matututo. Umaano yung kulay. Pero minsan yung mga kliyente ako na ano na ng mga itik. Nagugulat na lang ako, totoo pala to. Wala ako dirty lang. Di ba sisihan ano? Ang daing ka to, hindi ko makikita. Hindi mo sila makita. Hindi ko na wala na kung ano. Sabi niya sa akin, bugo. Look man yun kasi. Saan? Ang namong sabi sa akin. Marunong sila magbura? Tinuturuan ko. Turuan mo. Ang namong. Natatawa. Kung maraming natutunan na si Gina. Tapos si Check daw, yung mga nawala. Si Dawood, may anak ba ka si Dawood? Lumabangkis niya. Hindi ko lang alam si Tay kung bumangkis niya. Hindi ba nakakausap? Hindi ko yun. Eh, pag bakasyon ko, siya na mapasok niya. Kailangan mo lang bakasyon yun. Diba? Hindi ko pa bakasyon, hindi na ako pumasok. Di ba? Napakaganda. Sayang kasi. Sayang yung araw, di ba? Lumalakad. Papasok ako. Si mama ayaw pumayag na umalis ako. Bakit hindi kasi na... Oo, doon na lang ako papasok sa inyo. Oh, madam. Hinihil ka. Ang ganda ng buhay mo. Ganda ng buhay, walang ang trabaho, magandang buhay. Kahit wala akong trabaho, nakakita ka. Sabi niya, may trabaho, hindi rin ang pagkita ko lang pa. Negative lagi. Hindi kasi yung uwian nyo, pwede pa ako makapag-service nun eh, hanggang 5 lang. Mas mahirap lalo pag positive. Oo. Buntis or COVID. Nakakatuwa lang yung ano, yung pag tinitignan mo siya, parang pangit. Pero pag natapos nung galing, Ay, kaya nalabas ko. Sabi mo na ang video. Kasi nakos kasi ako. Ay, video. Ay, wala. Wala ko. Ilalabas ko lang po dito sa CR nila. Ayan. Nakakala ko lang yung ako. Dahan-dahan may utak mo sa mga. Okay lang pa. Ha? Okay lang. Ay, Kung may utak ko. parang yung ganun din naman. hindi mo masyadong Pares tayo, di ba? Lahat ng pantalon mo, suot mo lahat sira. Saan pinagbibili mo? Sabi niyo mga ibang lahat. Hindi naman nakasirang damit. Sino may sabi? Mga ibang lahat. Ano sabi? Doon talaga kami mga kabayan kamo. Hindi naman damit. Kamas lang. Sabi. Natawa ako nag-away sila ni Auntie lagi. Ang ganda ng buhay. Kachorba. Matandang Indiano. Tinuro ang mga kachorba. Yung sabi niya na ngayon lagi. Napakachorba. Ang ganda ng kulay, no? Royal blue. Kasi ka kasi. Hindi ba yung nagda-dark, kuya? Kasi yung tattoo ko dito na isa, nag-dark siya eh. Blue. Ito, di ba? Parang nag-dark na siya, di ba? Paano kaya gagawin ko dito? Pero alam naman kulay blue, di ba? Ano, di pa naman kapag ka hindi na nilipit. Kuya, magkano yung sa kanya pag nilagyan mo siya ng ano, ng watercolor? Pangit na kasi pagka-watercolor. Papangit mo. Sa lalaki, masastig pa rin kasi. Ganito lang. Kasi gusto niya hindi pa watercolor eh. Yung nagtaka sa'yo nito. Maliit pero maliit lang siya. Yung watercolor. Yung kulay niya. Patato ka na lang na iba ngayon. Anong ano mo lang? Flower. Ako may butterfly. Gaya-gaya pa sa akin, kuya. Nakakainis Wala ko. pa kasi nung nakita ko lang ito, gusto ko lang.
Tapos sinama ko dito ng kaibigan namin. Tatlo kami nagpatato. Iniisip kong kakayanin ko ba rito eh. Kasi gusto kong busitin yung pamangkin ko. May tattoo siya dito eh, butterfly, letter J eh. Eh, di ba pares kami initial? Hindi naman kasi ng ibang pagdalit yun. Ano na akong panganay, dami tattoo nun, kuya eh. Sa Pinas. Kasi meron akong pinsang artist. Kaya ang birthday na Roman numeral, ang magandang ilagay. Sa balikat. Kabalikat yun eh, no? Kaya dapat kapag papasok ko, nakaganyan na. Tiramin mo yung damit kong ano, ang tawag doon? Yung mga naka-off shoulder. No, off shoulder. Dito sa ganito, di ba kuya? Sa likod ng... Kahit maliit. Oo, dito sa likod ng ano. Gusto nga rin magpalagay na ano ba yung ng Roman numerals ko? Tignan mo nga. 0708 74. O yun doon ba sa likod ng legs? Masakit ba yun? Medyo. Sa may muscle? 07, madam, 07. 07 Teka lang. 08. 07, 08. Parang 78. 7874. Ay. Ang ganda ng kulay. Kaya tingnan mo. Wait lang. Pero ako nga. Ano, sakto. Tignan mo lang. Ayaw nga, no? Ganda ng kulay, no? Ayan. Titingkad pa yan. Pag ano, no? Tignan natin yan. Teka lang, ang ngalay. Lalo ba ako nung pinagawa ni Kuya? Kabato. Bakit natapos sa dito? Ganito lang, madam, CC. CCX1. Bok, sisi. Yung 7, ano yun eh? D yun eh. D, tapos dalawa. Tapos yung 8D, tatlo. 7, 8 na lang. 7, 8. Tama, di ba? Oh. 7, 8. Kasi 5, tsaka 3. D. Ano ba yun? Yung Roman numeral sa nag-birthday ko. Ano bang ano mo? July 8, 74. Pag 7, di ba ano? Dalawa. V. V, tsaka dalawang guhit. D yung 8, V din, tapos tatlong guhit. Ganito, madam. Pag nagpalagay ako ng dami, Ano ba dito? dito lang. Hindi ganito to. May ano to eh, may dust, diba? Hindi, lalagyan lang yun. Lalagyan lang ng dot. O di ano yan, Hindi naman sana itong Google. minsan tanga rin yan si Google eh, no? Minsan nililigaw ko nga yun eh. Yung mga body. Yung mga ba.
Sino? Si Sanjo? Nag-update ng cover photo. Ano ba? Pinjuan. Madam. Ang haba. Haba talaga. 16? 16 ba yun? X10 yung X eh. 12. 16. Tapos 1980. Tama ba? Haba. MCML. 19. Ito ang haba. Complain tayo sa group. Ano pagwaya mo lagi ka? Happy. Siyempre, Gusto daw niya, sabi ni Kuya maganda daw dito ilagay. Sabi niya, eh di paano yun? Papasok ako, kailangan nakaganan lagi yung damit ko. Di mo nila kasama ng damit na ano, na off shoulder. Gago ko. Sa mukha mo ito, parang lagi nakikita. Dito sa noo. May tani ka lang. Pinoy head yun. Naging Pinoy head yun. Dito. Yung ang problema mo, bago ko na problemahin pag nandiyan ka na sa, Sa ano, ano yun? sa hot seat. Mag-yossi. Hot seat ba tong ano na to? Kaya di ba pwede mag-yossi dito? Pwede sa mga. Kaya tara dito, Kate. Bisa may patang dito, bisa. Yung patang pala. Ayop na to. Pag patan ako yung tawag niya. Ayun yung nabati nila. Anong page ni Kuya sa Facebook? Wala yung pangalan ko. Sumbatan namin yun. Love. Tatataw. Dad, kanya lang. Kaya kanya? Panalpas. Sige na, magnanaro doon. Ito ko naman di po ako pa. Yuray mo ko lang ulit. May isang hili. Yung bang na kami. Paano kayo Kuya? Ngayon nga, kakapanalo lang nung pinsan ko sa ano, sa competition. Sa Pinas. Opo. Kaya yung mga anak ko, ano yun eh, nagtatato? Wala. Patayan. Hindi sila marunong mag ano. Yun lang, yun nga, hindi namin nakalaing magaling pala magtato yun. Dati yun, ng mga bata pa yun, ano lang yun, taga-hena namin yun eh. Nagsimula siya sa hena. Diba uso yung hena?
Ano pinanggagamot mo? Wala po. Ano lang, ganyan. Ano mas maganda yung... Ano po yan? Bepanthen. Ah, Bepanthen. Oh, Yung maliit nito, di ba? yan yung maliit. Tagka 32. Talaga ba? More naman ito. Hindi sulit naman yung ano, hindi yung magkano yung... Tapos na. Oo. Ano gusto mo pa ulit? So, ulitin mo daw. Bitin. Tapos na. Yung bilis lang. Lagyan mo to ng... Dalawin mo rin? Na? Dalawin mo. Awan. So, tutawagin natin. Lagyan muna natin sa ano. Kasi patingin pa rito ka. Teka lang. Drops ko lang siya. Tumigil ka. Bang. Kapag nakamali. Moisturizing cream. Moisturizing. Di ba pwede yung moisturizing ko sa mukha ko? Tanong ka ni kuya kasi moisturizing cream eh. Di ba pwede yung pinlalagay ko sa mukha dito, kuya? Oh, it's nice. Tapos mo yun eh. Yung bilis lang. Pimbalan mo na eh. Hindi natin ang pati. Okay. YouTube. Crop to eh. Sabi mo. Good.